either 2759 or yung total plastic bag ban. So, dito po sa Pilipinas yan, meron na pong bill na nagawa ang mga senador para sa total plastic bag ban. Kasi alam naman po nating lahat na every time na may pupuntahan tayo, meron tayong daladalang plastic bag. Kahit nga po mamalengke tayo, meron tayong dalang plastic bag. So, ito, ginagawa nila ito upang sa ganon ay mabawasan yung basura na nakokolekta natin. Sir Kevin, next. Okay. So, based po sa sa pag-aaral, ang number 1 po na pinakamaraming nakokolektang basura ay yung plastic bags. So, ngayon, may mga municipality na po na nag-i-issue ng executive order para mabawasan po yung paggamit or totally banned na po yung paggamit ng plastic. Kasi ang nangyayari po sa plastic po natin, may mga recently reported po na marine turtle, wildlife natin, na pagkakamala nilang jellyfish yung plastic bag. So, kinakain nila yon. Then later on, yun yung nagpo-cause ng death sa kanila. So, isang concern natin yon. So, dapat, pagpupunta po tayo ng bayan, ng palengke, we encourage po na gumamit na lang po ng eco bag para mabawasan na po yung paggamit natin ng plastic. Gaano ba katagal bago mabulok ang mga basura natin? So, babasahin ko na lang po, makinig na lang po kayo. So, yung plastic grocery bags, usually nasa 1 to 20 years. 20 years po bago po siya ma-decompose. Yung beverage holders, nasa 400 years. Yung disposable diaper and plastic bottle, kasama na rin po yung mga napkins, nasa 450 years po bago siya ma-decompose. So, imagine, nagkaroon na tayo ng kaapu-apuhan natin, hindi pa nade-decompose yung mga basurang itinapon natin, yung mga basurang ginamit natin. Yung ating pong fishing line, yung mga ginagamit po sa pangingisda, kapag yan po ay napabayaan, itinapon, nasa 800 years po ang decomposable years po niya. Yung aluminum cans na pinaglalagyan usually ng sardinas, ng corned beef, nasa 200 years po yung niya. Yung paper towel, nasa 2 to 4 weeks lang. So, ito yung mga mabilis na ma-decompose. Yung newspaper, 6 weeks lang din po. Yung cotton rope, nasa 1 to 5 months. And yung cardboard boxes, usually nasa 2 months lang po ito. And then, plywood, nasa 1 to 3 years. So, imagine po natin yung mga binanggit po kanina na 400 years, 800 years. Grabe, napakatagal ng pag-decompose. So, nandito po kami, ini-encourage po ang bawat isa na maging responsible person po. Lalong-lalo na po sa pagtatapon ng basura. Halos wala kami mapulot dito na dumi sa Kabungawan dahil malinis. Susunod daw yung rules dito sa kapaligiran dito sa Kabungawan dahil halos umaga po naglilinis na po sila dito, lalo yung may mga pag-aari ng resort, sa tapat nila linis nila. So sa Ilocano, batog mo linis mo. Wala kayong masasabi dito, sobrang linis. Yan lang yung napulot namin. At
ganun din lang sa kabila. Eh? Okay, nilinis dito eh. Wala nga. Sobrang linis dito eh. Okay. lamang kundi sama-sama po tayo. Ang DNR po ay nag-spearhead lang ng mga programa patungkol sa kalinisan ng environment. So kung wala kayo, hindi po kakayanin ng DNR yan. Yes, I love it!